Sino ba ang masampahan ng kasong plunder dahil sa anomaluso na flood control project? Ayon sa Republic Act number 7080, ito po ang batas na nag-define at nag-penalize sa kasong plunder. Sa Section 2, any public officer at ang mga kasabwat sa public officer pwedeng kasuhan ng plunder kung ang pira na nanakaw mula sa kabanang bayan ay at least 75 million pesos. Now, ang batas po natin ay nagsabi, kung ang public officer ay hihingi ng kickback o mirong commission sa mga kontrata sa gobyerno, kagaya ng flood control project, at ang na kickback o ang na commission ay at least 75 million pesos, mo qualify yan sa kasong plunder. Ngayon, sino kaya ang dapat managot? Sino ang masampahan ng kasong plunder na mayroong penalty na habang buhay na pagkabilanggo? Ayon po sa mga balita, mayroong mga politiko ang naugnay sa anomaluso na flood control project. Pwede ba silang sampahan ng kasong plunder? Yes, kung mayroong ebidensya. Ayon sa mga balita, ginamit ang mga kontraktor para sa anomaluso na flood control project. Pwede ba silang sampahan ng plunder? Yes, kung mayroong ebidensya. Ayon sa mga balita, mayroong mga matataas na opisyal ng Department of Public Works and Highways, DPWH, ang naugnay sa sindikato sa anomaluso na flood control project. Pwede ba silang sampahan ng kasong plunder? Yes, kung mayroong ebidensya. Now, sabi po ng ating batas, ang degree of participation ng akusado ay i-determine sa ating hukuman. So hindi ibig sabihin na lahat na naugnay sa kasong plunder ay life imprisonment ang parusa sa kanila. Depende pa rin sa tinatawag na degree of participation. Unfair naman. Kahit masun, papatawa ng life imprisonment, kahit ordinaryong panday na walang kalam-alam kung ano ang nasa likod sa pagtrabaho ng flood control project, kapatawa ng life imprisonment. Kaya ang ating batas mismo ang nagsabi na i-determine pa rin sa hukuman ang degree of participation sa mga akusado. Ngayon, ayon po sa ating penal law, kung ang pag-uusapan ay ang degree of participation, mayroong principal, yung utak sa krimen, mayroong tinatawag na accomplice at saka accessory. Dito tayo sa principal. Sila ang mayroong pinaka
bigat na parusa. Ayon po sa ating criminal law, mayroong tatlong klase na principal. Number one, principal by induction. Ano ito? Sila po ang mastermind. Sila po ang utak. Sila ang nag-utos para gagawin ang anomaluso, substandard na flood control project. Sila po ang nag-utos para gagawa ng ghost flood control project. Principal by induction. Pangalawa, principal by direct participation. Ano ito? Sila ang direktang gumagawa sa anomaluso na flood control project. Pangatlo na klase ng principal, principal by indispensable cooperation. Ano ito? Kinakailangan na mag-cooperate sila para magtagumpay sa kanilang plano, paggawa ng mga substandard at mga ghost flood control project. Bibigyan po natin ng halimbawa. Principal by induction. Sila ang mga mastermind. Sila ang nasa utak ng nasabing anomalya. Sila ang pinakamataas na kriminal. Sila ang nasa pinakalikod sa sindikato sa anomalya ng flood control project. Sino sila? Ha? Patuloy ngayon ang investigation sa ating Kongreso. Ang ating Pangulo, Bongbong Marcos Jr., meron ding investigation hinggil po sa nasabing anomalya. Dapat ay matukoy kung sino ang mga mastermind, ang mga utak sa nasabing anomalya. Pangalawa, principal by direct participation. Sino sila? Kagaya ng mga kontraktor. Sila ang gumagawa ng substandard na flood control project. Sila ang nagmaniobra para gumawa ng ghost flood control project. Pangatlo, principal by indispensable cooperation. Ano to? Kagaya ng mga dokumento. Kung merong mga dokumento na mapunta sa table ng mga matataas na opisyal ng ating pamahalaan at dahil may kickback, nag-cooperate ang mga matataas na opisyal sa sindikato, kinakailangan nilang pirmahan ang dokumento para ma-justify ang transaksyon. Sila ang tinatawag na principal by indispensable cooperation. To summarize sa ating discussion, merong tatlong klase ng principal na dapat maparusahan ng life imprisonment. Principal by induction, sila ang mga mastermind sa anomaluso na flood control project. Principal by direct participation, sila mismo ang direktang gumagawa ng anomaluso na flood control project. At pangatlo, principal by indispensable cooperation. Kinakailangan silang mag-cooperate para ma-justify nila ang anomalya, pagnakaw sa malaking pira ng ating bayan. Ngayon, gusto po ng mga mamamayang Pilipino na mayroong maparusahan
sana yung tatlong mga prinsipal ay makulong at maparusahan ng habang buhay na pagkabilanggo. Yan ang panawagan ng mga mamayang Pilipino na ninakawan ng mga malalaking buwis. Yan ang panawagan ng ating mga mamamayan na yung mga nasa utak sa anomalya ng flood control project ay maparusahan.